perfect na sana eh. Meron ulit tayong balunbalunan. Ito, meron pa po tayo dito. Mag-pray na din po kami. Mag-pray na po. Ito bawang. Hinang po na sa nasnahan. Hindi nang pansinin yung mga baggers. Huwag na kayo manood na. Pangalan niya ay secret. Saka si May. May ano? Santos. Shout out May Santos. Ano ka pinipisi? Ako alam. Ikaw ka uta? Tutod daw kami sana. Pupuntahan daw sana kami sa bahay. Yun na mag-tutor. Eh kaso lang, hindi ko pa kami. Pagkawin na lang daw. Kasi makainsahan. Ha? Subscribe. Subscribe. Kasi magpapilang kami. First ng pinsan ko. Malaki guys. Nelson. Ako kuhain ko yun. Ha? Ano ako saan ko nun? Kasi yun. Ano naman kung wala akong cellphone? Ano na ang video ay cellphone? Sa akin. Sa akin lang. Walang pizza ako cellphone. Hindi ko na yun. May COVID eh. Yung isa, iinog na pizza ako pa. Pasaway ko sila. Comment sa below. Comment pizza ako ang wala. Wala. Sarap mo pa yun, no? Kita pagkain mo. Mamaya sa kano nakakalanit ako sa'yo. Sa mga nagsasabi po nagsasabi po, nagko-comment na iba, hindi po kami magnanay. Nila Ate Camille. Kami po yung magkapatid, tapos magpinsan po kami. Alam mo na. Hindi po kami magnanay. Magkapatid po kami ni Sadik, pero hindi po namin siya nanay. Pinsan lang po namin siya. Yung mama po niya, kapatid po ng papa ko. Oo, sa isang bansa. Ay, lalaki yun. Lalaki. Si Carlo. Shout out, Mami Rosa. Mami ka, malapit na umuwi. Di pa niya nakalala si Mami Sa. Mami Sarah. Sama ka rin. Bakit? Anak? Gusto ha? Ayaw mo na sa utos ka. Nakalimutan natin mag-mukbang sa ulo yung anton ako. Hinamsali pa yung ulam. Hinamsali pa yung ulam. Ngayon palayan ko kayo mamayahan nito. Ano kayo nalakuhan ko? Gusto niyo ba guys mag-ice cream mukbang tayo? Comment down below. Ano ka comment na ano pumukbang namin ang success kayo. Gusto niyo ba guys ng ice cream mukbang? Kasi spicy pa. Yung mga para siyang magnum, pinipig, ganun. Ano spicy? Try natin. Mahala ka lang kasi ako nakapasalita. Ano? No. Huwag mo spicy.
Makan pero kanin. Ito sila sa kasawa. Yun. Makan pero kanin. Hindi pa nga. Hindi ko kaya yun. Hello. Kaya mo? Hindi. Nagpupun ako doon. Ano na nga. Hindi ako sa natispan. Hindi natin ba yung balon-balonan ka pa? Gusto ka na kanin. Grabe, bahagi po ako. Ang dami pa guys, oh. Masarap ko yan. Tapos kosen, masarap lang. Kami masarap. Mehan sa kami. Kasama sa unsin. Yun. January 2. Birthday ko yun. Ngayon. Kung saan kakain? Daan na guys yung birthday ko eh. Kung saan kakain? Mall? Hindi. Kapasalin? Kakain kumain. Gusto ko babawin ng bata. Hindi na tawag mo. Malamang ngayon. Malamang sisisa ngayon. Kasi alam niyo ba kanina, nilinis ko tong balon-balunan. Sobrang daming tabang natanggal. Nakabalon talaga siya. Nilinis ko siya guys. Kahit na malinis na siya, sabi ng, alam ko siya sa mga mall, malinis na yung mga tingin nilang nakaganyan dito. Pero sa kanina, sa platitong ganun yung taba. Hindi ako nakapunta ka dati. Sa LS na. Nasamsak naman ako. Mamaya asa ang ako. Saan? Malinis na ako. Malinis na. Kaya nakawanting na kami. So, 400 pa lang tayo. Ngayon. May 21 pa lang kami. Kaya mag-subscribe na kayo. And like. Share. Comment. Comment down below.